Good day everyone! My name is Josie and you can always call me Mommy Josie! There you go, Mommy Josie, and welcome to my channel, Love Josie. Today, ladies and gentlemen, dun sa mga mahihilig sa seafoods, naku, alam ko magiging masaya kayo. Today, we're going to make crabs in butter garlic sauce with a twist. Naku, ano kaya yung with a twist na yan? Alam kong gustong-gusto niyo na. Ito ay napakadaling gawin at ang oras ay maiksi pa. Ilang minuto lang ay tapos na po tayo. Actually, medyo matagal pa yung pag-steam natin ng crabs. So, simulan na natin. Samahan niyo ako at iluto niyo na din para sa mga mahal niyo sa buhay. Para sa mga ingredients natin, habang naglilinis po kanina, ay nire-ready ko na yung steamer natin. So, steam lang po siya. Steam siya for 15 to 20 minutes. So, takpan natin. Medyo maliit yung steamer ko. Buti na lang kumasya ang 5 pirasong crabs. Ayan. A few moments later. So, i-ready na po natin ang ating pan. Medium heat lang siya. And then, ilagay na natin ang ating butter. Tunawin lang po natin si butter. Ako, butter pa lang napakabango na. Then, i-add po natin ang finely chopped garlic natin. Hayaan lang po natin yan hanggang mag-brown siya. Ayan, medyo nagba-brown na po siya. Malapit na. Okay, now, lagay na po natin yung ating 3/4 cup na water. Lagay po natin ang ating soy sauce na 1/8 cup. Ating oyster sauce na 1 1/2 tablespoon. Sugar po natin na 3 tablespoon. Kapag ayaw nyo naman ng sobrang matamis, pwede nyo bawasan. Or pagka-concern kayo sa intake nyo ng sugar, pwede kayong gumamit ng equal gold. Then, lagay na rin natin ang ating vinegar. Vinegar na 1/8 cup. Hayaan lang po natin siyang kumulo para mag-blend ang lahat ng ingredients na nilagay natin. And isunod na po natin ang ating garlic chili sauce. Ang dami nating friends ngayon na nagtitinda ng ganitong klase, na garlic chili sauce. So, alam nyo na, bumili na tayo sa kanila. At eto na po, ang sinasabi kong with a twist na crab in garlic butter sauce with a twist natin. Si with a twist natin ay walang iba kundi si tancharanan, cheese, 1/2 cup na grated cheese. Hayaan lang po natin matunaw. Lagyan natin ng konting black pepper. Then halo, ayan. Medyo natutunaw na po, unti-unti si cheese. Si with a twist. Ayan, habang mukulo si sauce natin, lagay na po natin isa-isa ang ating crabs. Oh, ang sarap! Ayan. Hayaan lang for another 5 minutes. A few moments later. Ayan, eto na po ang ating finished product ng ating crabs in butter garlic sauce with a twist. At anong pangalan ng ating with a twist?
cheese. Okay? Don't forget, comment lang po tayo kung meron pa kayong mga suggestion kung paano pa mapasarap para mas malawak ang mabigay nating impormasyon sa ating mga mommies, beshies, and daddies. So for now, ladies and gentlemen, don't forget to subscribe sa ating channel, Love Josie. Ating Facebook account, Love Josie. Instagram and Twitter account also, Love Josie. By the way, I got this recipe from my sister Apple at nilagyan lang po natin ito ng twist. Alam niyo na kung anong pangalan ng twist, right? Cheese. Again, my name is Josie and you can always call me Mommy Josie. Enjoy po ninyo ang crab in butter garlic sauce with a twist.